The views and opinions expressed by the hosts and the guests do not reflect those of the show, the management, and the company. Kwento sa illegal na droga ating nagawang bypass. At paano sinapit ng biktima ang mapait na kamatayan? Magandang hapon sa inyo mga ka-aksyon. Live na live po tayo ngayong araw ng Lunes at tuloy-tuloy ang ating pagbibigay ng serbisyo publiko. Magandang hapon mga ka-aksyon at live din tayong napapakinggan sa 90.3 Radyo Oragon Sorsogon, 88.3 sa Catanduanes, 90.7 Legazpi City at live na rin tayong napapanood sa ating YouTube account. At mga ka-aksyon mula Catanduanes, Masbate, Camarines Norte, Camarines Sur at Sorsogon. Ang Tabang Ora mismo ay inyo na ring mapapakinggan sa mga sumusunod na radio stations. Panoorin po natin ito. Mga ka-aksyon, lumalawak na ang naaabot ng Tabang Ora mismo dahil mapapakinggan na rin ang Tabang Ora mismo sa mga sumusunod na radio station. Tuwing Lunes, ang Tabang Ora mismo ay live na mapapakinggan sa 100.5 FM DWEN Boom Radyo ng Camarines Norte tuwing alas 12 hanggang alauna ng hapon. Radyo Pilipinas Virac. Para naman sa mga ka-aksyon sa Virac Catanduanes tuwing alauna hanggang alas 2 ng hapon. Tuwing Miyerkules, ang Tabang Ora mismo ay live na mapapakinggan sa 95.1 Ds para sa mga kababayan natin mula sa Naga City, alauna hanggang alas 2 ng hapon. Tuwing Biyernes, ang Tabang Ora mismo ay live na mapapakinggan sa DYME, Radyo Masbate 783 kHz mula alas 9 hanggang alas 10 ng umaga. RMN, DWNX 91.1 FM at DWNX 1296 kHz Naga City mula alauna hanggang alas 2 ng hapon at 92.7 Wow Smile Radio Masbate. Tuwing Sabado naman, alauna hanggang alas 2 ng hapon sa 107.1 Radyo Natin Virac FM, alauna hanggang alas 2 ng hapon sa 99.9 FM Wow Smile Radio Sorsogon City, 92.7 FM Radyo Frontline Pilar Sorsogon, 95.3 FM Wow Smile Radyo Bulan Sorsogon. Stay in tune mga ka-aksyon. Ito ang programang may paninindigan. Tutugon sa inyong pangangailangan. Ito ang Tabang Ora mismo. Umpisa na natin ang ating Tabang Ora mismo sa ating Tabang Ora mismo update. Kilalanin natin ang isang misis na walang humpay sa pag-aalaga sa kanyang mister na nakomatose dahil sa sakit na tuberculosis meningitis. Kumusta na nga ba ang sitwasyon ng mag-asawang si Rena at Benigno Banyares? Panoorin natin sa kwento ni Camille Gonzalez. Sa perspektibong kumbensyonal, hindi kumpleto ang isang pamilya kung wala ang figura ng isang ina, nagmimistulang ilaw na nagbibigay direksyon at pangangalaga sa loob ng tahanan. Nariyan din ang lakas ng isang ama bilang haligi na pumoprotekta at kalimitang nagkakaloob ng mga pangangailangan ng isang pamilya. Ngunit paano kung ang dating sandigan ng pamilya ay manghina at mapuwersa ang ina na saluhin ang mga responsibilidad? Sa mga oras ng pagsubok, makakaya niya kayang tuparin ang kanilang sumpaan sa hirap man o ginhawa.
Noong 15 ng Setyembre, isang misis ang dumulog sa aming programa. So yung kagustuhan po yung tulong, Ano po yung hospital bill niya po? nasa magkano na po ito? 526 po. Nasa mahigit kalahating million, partner. Nung nakita nyo po itong ganito kalaking halaga ng babayaran nyo po sa ospital, ano po yung pumasok Hindi po na sa po isip? ako nagdalawang isip po na humingi po ng tulong sa Ako Bicol Party List po. Sana po matulungan po ako sa hospital bill ng asawa ko po. Balik po dito sa akin yung pasyente kasama ay yung bantay. Dalhin po lahat ng requirements na kinakailangan. Automatic po, ora mismo ibibigay ko yung guarantee letter na kinakailangan nila. Dala ang aming mga munting regalo. Ora mismo naming binisita si Rena upang personal na kamustahin ang estado ng kanyang asawa. Magaan at masaya ang naging pagsalubong sa amin ni Rena, malayo sa ikinukubli niyang pasanin. Ito ang kasalukuyang kalagayan ng kanyang mister. Mahigit 2 linggo nang nakaratay, hindi makausap, hindi rin makagalaw, at bagamat humihinga, animoy wala itong buhay. Sa aming masinsinang pag-uusap, maluha-luha si Rena habang isinasalaysay ang kwento ng biglaan at hindi inaasahang pagkakasakit ng kanyang asawa. Natakot po ako kung ano na talagang niya. Ngayon lang siya naka-encounter na ganun ka talaga, sobrang sakit talaga ng ulo niya na hindi na talaga nagkulpa po yung sakit talaga. Nahirapan po ako, tinitingnan siya kasi hindi siya makatulog. Tapos nagsusuka po siya. Saang parte po, Ma'am Kaling? Dito sa ulo niya, parang namamaga na siya. May picture siya dyan na parang pero hindi niya talaga kaya yung sakit. Dito lang talaga na niya. Sabi ko, tinanong ko naman si barkada niya kaya yun, na idalhin na namin, i-confine na siya. Kasi iba na yung niya, parang aura niya talaga. Kwento ni Rena, noong unang punta nila ng ospital, gastritis ang diagnosis ng doktor. Ngunit sa ikalawang pagkakataon, napag-alamang may tuberculosis meningitis ang kanyang mister. Sabi daw, yung dito ata yung sa sikmura, tapos nagka-connection na sa ulo, parang gano'n. Ang pangalawa naman sinabi ng doktor, yung maga yung ulo niya. Pamamaga sa loob ng utak ba? Saan po? Sa ulo po. Sa ulo. Ano daw po yung tawag sa sakit? Meningitis siya, garo infection. Yung sabi ni Doc, gagawin daw lumbar. Yung lumbar yung parang kukunan siya ng fluid sa ulo dito sa bones. Yung parang sa siis daw yung na ginagawa. 1 linggong koma. Yan ang naging epekto ng medikal na prosesong ito kay Tatay Benigno. At kahit na bumuti na ang kanyang kalagayan, sa ngayon ang kanyang buhay, pati ang naiwan niyang 3 anak, ay pawang nakadepende sa pangangalaga ni Rena. Pagising ko talaga, inuuna ko talaga siya, inasikaso ko siya. Tapos yung mga anak ko na. Sunod po yung pagkain namin. Tapos yung mga gawaing bahay po. Pero sa ngayon, hindi ako makapaghanap buhay kasi nag-adjust pa ako kung paano sa gamutan niya, kung paano sa pag-asikaso, pag sa mga anak ko. Wala talaga. Ipinakita sa amin ni Rena ang mga karaniwan niyang gawain sa araw-araw na pag-aalaga sa kanyang bedridden na mister. Pagising ko, yun na pong ginagamit ko sa kanya. Maiinom siya ng gamot mga alas 6. Lahat po ito, dudurogin ko po, ilalagay ko po sa NGT. Tapos pagkapaano ko po sa kanya, pupunasan ko na po siya. Mark, digdi na ka mo, Mark, masanli kita ha, malabar mo na kita ha. Malabar mo na kami, tamahilot. Titirapi ko po siya everyday para makagalaw-galaw siya. Parang mairo niya po yung mga katawan niya.
Tapos yun na nga po itong ano niya, yung parang araw-araw talagang routine ko. Umaga, tanghali, tapos dito pa po. Para hindi magtigas yung mga joints niya baga. Nakatoka ang panganay nilang anak na si John Mark sa pagsusuri kung gutom na at kailangan ng pakainin ang ama. Saan po gawa yan, ma'am? Tig-blend ko po ini sa sayote, ni mangga, tapos may pineapple juice, corolla oil ba Healthy yun? talaga. Minsan kahit nilalagnat ako, gamot na lang. Hindi naman ako gamot. Tapos, laban lang. Kaya ako, Hindi ka man pwede hindi magpahinga ako pa, pwedeng no? sumuko. Sabi ko, marami pa akong obligasyon. Dibdib ko, sumisikip na. Likod ko, buhat po, tas dito. Hindi ako pwedeng magreklamo. Kasi obligasyon ko talaga sila. Kakayanin ko. Kinakausap ko siya. Na dati, sabi ko sana, iba ang bumawi ka. Kahit pagod na pagod ako, basta makita kong kaya niya. Yun na lang ang the best na balik, pampagaan. Hindi rin nalalayo ang hangarin at damdamin ni John Mark sa sentimiento ng kanyang ina. Sana mabalik sa dati si Papa at yung dating lakas niya at mapagsimula ulit sa dati. Ano yung nararamdaman mo ngayon? Yan po, masakit po, mawala ng ama. Kasi gusto ko paglagi ko, andyan sila, kompleto. Nagpapasalamat ako kasi si mamang dumating sa akin kasi siya lang po ang nag-asikaso ko. Kahit pagod na, nakakahi pa rin. Maging ang ina ni Tatay Benigno, saksi sa pasensya at sakripisyo ni Rena. Iyan ta, kuyang kamong duwa, nagkamuuntan kamong duwa. Talagang aguman ng God, iyon magsakripisyo. Kasi nga ni pagaluon iyan. Kaya sabi ko, day ka magkuyan sa agumo. Ngayon kaya ko niya mag-aborido ka. Day man niya pag-aborido niya ayan. Dawa ngayon magkuyan niya si Juday na ngayon siya kapag-iro. Talaga ngayon, atamanon ko ngayon sa tapin naguga ko man yan sa pagkasal ni man yan. Magkukuyan niya kami, magsunduan man niya kami duwal. Antaraw ka sa ko. Kasi yung obligasyon niya, ako lahat. Pero kinakaya ko. Ngayon, ma'am, napoprovide niyo pa ba yung mga kailangan sa eskwelahan, mga pambaon? Sa ngayon, madam, hindi na po. Paano po nakakasurvive yung mga bata din? Yung parang kung anong nandyan, yun na lang po. Ina-explain niyo rin po Opo. sa kanila. Yung kung sa kung anong pwede lang, kung ano lang kakayanan kong i-ano sa kanila. Hindi naman po sila namimilit, pero sa kalooban ko mahirap. Kasi hindi na kagaya ng dati. Nakapasok sila sa araw-araw. Ngayon, hindi na. Or pahinto-hinto na lang po. Yung Bakit ganun. po, ma'am? Kasi minsan kulang yung pamasahe. Puyat sila. Kung paano mag-asikaso. Yung ganun po. Minsan pag nakikita ko na umiyak sa kwarto. Pero, sabi ko wala yun. Yung parang ano lang. Ano yun, mama? Tapos yung panganay ko gusto magtrabaho. Sabi ko, hindi na. Akong gagawa ng paraan. Kasi hindi ka pa nasa tamang edad. Sa ngayon, madam, paubos na yung ipon namin, yung hiningi kong tulong sa kapatid ko, sa pamilya ko. Paubos na po. Nanalangin na lang po ako na sana hindi magsawa or may makatulong sa mga kapatid ko na maanuhan ko pa siya kasi ang buhay niya nakasalalay na lang sa amin. Kung wala na akong panggastos, kawawa yung buhay niya o paano na siya. Tunay na kahanga-hanga ang tibay ng loob ni Rena, lalo na ang dedikasyong maitaguyod ang kanyang pamilya kahit na siya ngayon ay walang katuwang at nag-iisa. At ngayon, mga kaaksyon, saglit nating iniwan si Nanay Rena para kunin na ang munting sorpresa na inihandog ng Tabang Ora mismo para sa kanilang pamilya. Tara!
Inhandog ng Tabang Ora mismo ang karagdagang cash assistance at grocery packs para sa kanila. So Nanay Rena, nakarating po sa Tabang Ora mismo yung idinulog niyo pong problema. Naantig po ang aming mga damdamin sa kwento kung gaano po ito inspiring at parang motivation na rin sa iba pang mga misis, sa iba pang mga pamilya na meron ding pinagdadaanan at may inilalaban na pasyente at buhay. Tanggapin po ninyo yung handog po namin konting tulong. Sa inyo po, ma'am, sa nagbubuo po ng Tabang Ora mismo po. Maraming salamat po sa inyo, Gapos. Dakulonon pong salamat po. Sana dakulon pa po ang matabangan. Naroon ko po. Salamat po. Thank you po. Sa kabila ng kawalang katiyakan kung kailan o kung babalik pa nga ba sa dati, ang kanilang padre de pamilya, puno ng pag-asa si Rena na sa kanyang patuloy na pagkapit sa dasal at pananampalataya, didinggin din ng may kapal ang hiling ng paghilom para sa asawa. Sana po, matawan pa niya ako kikuso. Tawan pa niya kay Siganches ang asawa ko or kung paano mga anak ko. Yun na lang pong saro pong inano ko. Hinihiling po na tawan po kami kay halawig pa pong napanghabang buhay man po. Ang taus-pusong pangako naman ni Rena sa kanyang mister. Hindi mo man ako na sasagot. Mamahalin kita hanggang dulo, alagaan kita hanggang sa makakaya ko, ha? Sa kabila ng kahinaan ni Tatay Benigno, dalisay at walang sumbat ang pananatili ni Rena. Isang patunay na ang kanyang lakas at paglingap ay hindi lamang dahil sa kanilang sumpaan, kundi dahil sa malalim na pundasyon ng kanilang matatag na pagmamahalan. Ayan partner, ang kwento ni nanay na merong malalim na pagmamahal sa asawa na kahit ganun yung sitwasyon, kahit ganun yung sakit, na andyan siya handang alagaan si tatay habang buhay. Kaya ang panalangin niya partner ay bigyan pa siya ng lakas, mahabang buhay at bigyan ng second life yung kanyang asawa. Second life na mabuhay ulit kasama sila at ang kanyang pamilya, ang kanyang mga anak. Tama yan, partner. At sinabi nga ni Camille, ang ating patroller, na talagang nakaka-inspire itong story. Kung yung matatanong partner ay pinagdaanan din namin itong ganitong dagok. Kasi yung tatay ko ay nagkaroon din ng sakit na ako yung nakatoka na mag-alaga sa kanya. Pero so gaano kahirap partner yung ganun yung sitwasyon na yung pinakamamahal yung ama, yung haligi ng tahanan, ay nakaranas ng ganong sitwasyon? Sa akin, partner, talagang mahirap nung mga araw na yun kasi ako, nung magkasakit yung tatay ko ay isa akong college student. Nag-aaral at the hindi same ako time. At the same time, nag-extra din ako noon para makapagtustos kasi yung tatay ko hindi na nakapag-provide sa amin. Kaya, kumbaga, sariling sikap na rin. Pinagsabay mo yung pag-aaral at pagtatrabaho para makadagdag yung Tama kita, yan, partner. yung sweldo sa pagsuporta ng aking pangangailangan at pag-aaral. Especially yung pag-aaral ko. Sa tuwing uuwi ako na yung mag-aasikaso sa kanya. Yung katulad ng ginawa ni nanay at ng kanyang anak. Mabuti kang anak, partner. Dahil, kumbaga, makitatay kasi ako. Partner. Parehas tayo, partner. Kaya nung yung tatay ko ay nawala, parang iba yung feeling, di ba, na meron kang ama, tapos ngayong wala ka ng tatay. So iba, tatay's girl ako eh. Ako na yung nagsilbing lakas niya, kumbaga. Pero dahil sa kung meron, kaya believe ako sa may mga ganitong pamilya na merong ganitong kondisyon na mahaba yung pasensya talaga, partner. Kasi yung mga ganitong pasyente, medyo, iba na. Iba. Kasi, kahit hindi yan nakakapagsalita, meron niyang damdamin na nararamdaman kung paano mo in-extend yung iyong pagmamahal at pag-aasikaso. So, panalangin natin, partner, na sana ay makarecover si tatay at magampanan niya yung kanyang tungkulin bilang ama sa kanyang mga anak at bilang asawa kay Mrs. Kaya yun. So, ako believe din ako kay nanay na talagang yung effort niya to the extent na lahat na ginagawa niya, pasensya, pagmamahal na andon. at hindi niya iniwan. Opo. Yan. Samantala, dumako naman tayo sa ating satellite office sa Kongreso. Makakausap natin si Roden Acudile,
56 na taong gulang, ama sa tatlong anak at lumapit ngayon sa ating tanggapan upang humingi ng tulong. Bukod kasi sa sakit na diabetes ay stage 5 at stage 5 chronic kidney disease na iniinda ni Tatay Roden, ay na-diagnose na rin siya ng may sakit sa puso nito lang buwan ng Hulyo. Ang panawagan ni Tatay Roden, panoorin po natin ito. Ako po si Roden Acodile. Ako po i-diagnose ng heart bypass operation. Humihingi po ako ng tulong sa Ako Bicol Party List sa halaga pong 100,000. Sana po matulungan ako ng Bicol Party List. Salamat po. At para sa detalye, makakausap natin ngayon si Tatay Roden. Magandang hapon, Tatay Roden. Magandang hapon naman, sir. Opo, Tatay Roden, kamusta na po yung kalagayan nyo ngayon? At ito, tatlong magkakaibang sakit pala itong iniinda mo ngayon. Talagang mahirap po talaga, sir, ang kalagayan ko ngayon kasi unang-una, nasa recovery pa lang po ako dito po sa bagong nangyari sa akin na biglaan pong nagkaroon ng panghihina sa katawan. Ako po'y nasugod sa hospital at na-ICU po ako sa hospital na aking napuntahan. Doon po na pag-alaman na ang puso ko po ay nagkaroon ng mga bara. Opo. So talagang kailangan ng agarang operasyon ng puso ko kasi medyo po talagang masilan ang kalagayan ko. Hindi pwedeng magtagal. So, kaya po ito, lumalapit po ako sa tanggapan ng Ako Bicol Party List para po makahingi ng tulong para po sa agarang operasyon po ng ating puso. Opo, regarding po dito sa puso mo, Tatay, itong sakit na iniinda mo, mabalikan ko lang yung kailan po kayo na-diagnose nitong sakit na diabetes at CKD? Ang diabetes ko po, almost 25 years na po ako, mga bandang year 2000 po. Tapos, sa tagal po sigurong sa pag-inom ka ng gamot, itong last year ng bandang March, first week of March, nagkaroon po ako ng manas sa aking paa. So, doon po, nagpa-laboratory po ako. Pagkatapos po nalaman na napakataas na po ng creatinine ko. So, doon ako na-diagnose last year ng March ng kidney failure. Bali, CKD5 na po, diretso. So, diretso po ako na nagpa-admit kasi ang nangyari po, bali emergency, need po ng emergency dialysis. Kasi po talagang nayat ako, tapos talagang pumayat, nanghihina na po talaga ako. Opo. Tatay, maliban dyan sa sinasabi mong naging epekto po nitong ganitong tatlong uri ng sakit na dumapo po sa inyo, ano pa yung mga dating ginagawa nyo, Tatay Roden, na ngayon po ay hindi nyo na po nagagawa? Dati po, nagtatrabaho naman po ako noon. Kaso lang sa panahon po na medyo nararamdaman ko po na medyo ano na yung diabetes ko, nagtigil na po ako sa trabaho. Tapos umabot pa po ang panahon ng pandemic na talagang halos walang mapagkunan. Doon na po natigil yung pag-support ako sa mga maintenance po. Kaya lalong na-trigger po na naging dahilan ng pagkasira ng kidney ko. Opo, so hanggang ngayon po ay wala po kayong trabaho, Tatay?
simula ng pandemic, wala na po kasi talagang yung panghihina ba ng katawan, naobserbahan ko po, hindi po talaga kakayanin na ng katawan ko, lalo po ngayon sa sitwasyon ng puso ko. Opo. Sa ngayon po, tatay, na hindi po kayo nakakapag-trabaho, sino po yung katuwang nyo sa buhay? Sino po yung naasahan yung tumulong sa gastusin, especially sa gamutan po ninyo? Sa awa ng Diyos, nakapagtapos naman po napatapos ko yung mga anak ko po. Bali, sila pong magkakapatid ang nagtutulungan para po suportahan ang kakulangan ng aking pagpapagamot. At ako po ay talagang lumalapit po sa mga pwede pong mahingian na government agencies para makahingi po ng mga guarantee letter, para makahingi po ako ng gamot. Opo, sa ngayon, tatay, ilang anak niyo po ang nagtatrabaho at tumutulong po sa inyo? 3 po ang anak kong lalaki. Lahat naman po sila may trabaho, pero yung isa ko pong anak, siyempre may mga anak na rin po, may pamilya na. Yung 2 ko pong anak na nakapisan pa nakaano pa sa akin, sila po naman lahat po, ang tumutulong po sa inyo. Pero yung ibinibigay nila po sa inyo ay sumasapat naman po ba ito sa pang-araw-araw po ninyo at dito po sa ginagawang gamutan po sa inyo? Nakakasapat naman po. Ang ginagawa nga po ko sa sitwasyon ko, talaga pong nagtsitsaga po akong maglakad sa mga agencies na nahihinga ng tulong, kagaya ng mga katulad na nga po nito ng Ako Bicol Party List, sa kagaya po sa Malacanang po, sa kanilang action center po, sa mga senador, kung ano po ang mga agency na tumutulong po sa mga kagaya sa amin. Pumipila po ako kahit maghapon para po makakuha lang ng gamot. Opo, matanong ko lang, tatay. Para makapagbili po ng gamot. Opo, matanong ko lang, Tatay Roden, anong sabi ng doktor regarding po dito sa 3 sakit na dumapo po sa inyo? Talaga pong kailangan pong magdasal po, pangalagaan po ang katawan na sumunod po sa mga pinagbabawal at mga nare-resita sa mga gamot. Wag pong kaliligtaan na wag po ba matigas-tigas na kagaya ng pagdadialysis. So wag po pag-escape ng dialysis. Tama po. Para po mapangalagaan at medyo madugtungan pa po ang buhay ko. Tama po. Tatay Roden, magandang hapon po. Opo, ma'am, magandang hapon naman po, ma'am. Tatay Roden, ang 3 uri ng sakit, ito pong sinaping po ninyo, tay. Opo, dumating na po ba sa punto, tay, na parang, kasi nababanggit nyo kayo mismo po yung naglalakad ng mga guarantee letter, kayo po yung naglalakad para po makahingi po kayo ng tulong sa mga government agencies. Dumating na po ba sa punto na parang napapagod na din po kayo? Pinipilit ko po, ma'am, na huwag isipin yung pagod kasi gusto ko pa pong madugtungan ang buhay ko. Siguro po, mayroon pang misyon. Binibigay ng Panginoon na extension sa buhay ko. Opo. So, tama po yun, tatay, positibo lang po tayo dapat, lakasan nyo po yung loob nyo dahil kayo lang po mismo yung makakatulong po sa inyo po, para eto pong mga sakit na to ay malabanan po ninyo, tay. Opo, ma'am. Opo. Tay, ilang gamot po yung iniinom nyo po sa isang araw? Marami po, mga 10 gamot po. 10 gamot? Mga iba't ibang. Opo. Opo. Yang 10 gamot po ba, tay, araw-araw ay naiinom nyo po? May mga available na po ba kayong gamot na yan? Or paminsan-minsan po kulang?
Ma'am, sinisika po ma'am makumpleto kasi kagaya po ngayon may yakap program po na panibago po ang PhilHealth. Kagagaling ko lang po kahapon, talagang pumayla po ako doon sa center. Pinipilit ko po makumpleto kasi yan naman po ang magiging sagot sa aking kalusugan na magpatuloy na lumalabang po ako sa sakit ko pong ito. Opo, bilib po ako sa inyo, Tay, dahil ito pong mga programa ng gobyerno, ito pong mga benepisyo ay alam na alam po ninyo. Kaya tama po yan, Tay. Huwag po kayong titigil na gumawa ng paraan para po ito pong mga pangangailangan nyo po, itong gamot po ninyo ay mainom nyo po dahil ito po ay prescribed ng doktor para po kayo ay gumaling. Opo, ma'am, talaga pong nagsasakripisyo po ako para gabi pa lang po, kaya umaga po, mga 5 o'clock pa lang, umaalis na po ako sa bahay. Opo. Para lang po makapila ng maaga at makauwi dahil po sa 3 times a week po ako nagda-dialysis. Kailangan kumuha nga po ako ng schedule ng pang hapon po, 3 o'clock ng hapon. Pinipilit ko po na doon ako makasalang sa pagda-dialysis ko po para po kahit paano sa umaga, madakad ko po yung mga hinihingi kong tulong para po ako'y makahingi ng JL sa mga kinauukulan po natin agencies na nagbibigay at matugunan po ang pangangailangan ng ating gamot. Opo. Tatay, sa sitwasyon niyo po yan, ano po tayong mga bagay na hindi nyo na po nagagampanan or nagagawa para po kay Mrs. Siyempre tayo, hindi po yung iniisip nyo tayo, yung pag-aalaga, pag-aasikaso po, siyempre may sakit na po kayo. Alam ko po nung mga panahon na kayo po ay malakas pa, ginagawa nyo po yun kay Mrs. Ngayon po tayo, kumusta naman? Actually, ma'am, wala na po talaga akong nagagawa kasi wala na akong naitutulong. Kumbaga sa alagain na rin po talaga ako. Pinipilit ko rin po na kahit paano yung mga magagaang gawain sa bahay, kahit man lang halimbawa sa pagliligpit ng mga o paghuhugas man lang, makatulong po ako sa asawa ko kasi pagod na rin po talaga ang asawa ko sa pag-aalaga. Opo. Tay, yun na lang po ang natutulong ko. Opo, nababanggit niyo po yan, Tay. Ibig sabihin, mahal na mahal po kayo ni Mrs. Kasi po, bakit ganun ang asawa ko sa akin po dahil ako po ay talagang nagsikap din po para iayos ko po ang pamilya namin during the time na nakakapagtrabaho pa po ako. Ayun. So parang binabalik lang po sa inyo ni Mrs. yung pag-aalaga, pag-aasikaso dahil nung panahon na kayo po ay malakas pa, ibinigay nyo po yung lahat ng pagmamahal at pag-aasikaso sa kanila. Kaya it's payback time din po, Tatay. Tay, meron po kayong mensahe para po kay Mrs. Ano po yung gusto mong sabihin sa kanya? Nagpapasalamat po ako sa asawa ko kay Mami Lucela Acodile sa patuloy niya po pagiging mapagpasensya po kasi sa sitwasyon ko po ng ito pong kalagayan po talaga minsan irritable. Salamat po sa pagmamahal mo sa akin at ang patuloy na pag-aalaga sa akin. Salamat. Ayun. Napakabait na asawa. Opo. Kailan ka last na nag-I love you, Tay, kay Mrs.? Hindi ko man po nasasabing I love you araw-araw sa asawa ko. Pero na po yung maayos na aming samahan. Siguro may paparamdam ko ang pagmamahal ko sa asawa ko. Ngayon po, sasabihin kong, Mami, I love you. Ayun. Ano yung pakiramdam nyo, Tay, na sabi mo nga hindi mo na isasabi yan araw-araw pero ngayon na isabi mo mas naging naiparamdam mo yung tunay na pagmamahal kay Mrs. Tay?
pinipilit ko lang pong hindi umiyak. Talagang mababaw po at luha ko. Talagang feel ko po na talagang sincere yung pag-I love you po sa asawa ko. Ayan. Opo. Salamat po tayo dyan. Opo, maisingit ko lang Tatay Roden, kayo po ay lumapit sa aming program at sa Ako Bicol. Ano po yung ninanais niyo pong tulong mula sa Ako Bicol? Ang hinihingi ko pong tulong, kakulangan ko po ng 100,000 para po sa agarang operasyon ng aking puso. Opo. Sige Tatay, standby ka lang para sa ora mismong pagtugon sa inyong problema. Nasa kabilang linya ng ating telepono si Sir Alvin Martinez, ang Supervising Political Affairs Officer ng Ako Bicol Party List. Magandang hapon, Sir Alvin. Good afternoon po sa inyo, sir, at kay Ma'am Remy at sa Tabang Ora mismo po. Opo. Sir Alvin, diretso ko na po. Ano pong may bibigay na tulong ng Ako Bicol Party List patungkol po dito sa alalahanin ngayon ni Tatay Roden? Opo, narinig ko po yung storya ni tatay kanina at ako po yung nakikinig sa telepono at yung pong kanyang problema, alam ko po, for bypass grafting po ata si tatay sa Philippine Heart Center. Wala na pong problema yan, nasubmit niya po yung mga dokumento sa atin. Yung pong 100,000 po na hinihiling niya ay ipoprovide po yan buong buo ng Ako Bicol Party List po. Ayun. At sa Rex, ano na lang po yung magiging proseso para po itong tulong mula po sa Ako Bicol Party List dahil nababanggit nyo na wala nang po problemahin sa Tatay Roden dahil sasagutin na ng Ako Bicol Party List. Ano na lang po yung dapat gawin ni Tatay Roden para matanggap po itong tulong mula sa Ako Bicol? Yes ma'am, dahil po naibigay niya na po yung mga dokumento po at mga quotation po, nabanggit na po sa ating mga coordinators kanina, yun po ay pinoproseso na po ngayon ng ating opisina, ng ating tanggapan, yung GL na sinabi po natin kanina para sa kanya at wala po siyang gagawin, iintayin lang po niya yung tawag ng ating staff pag kung sakaling lumabas na po mula sa Department of Health ang kanyang GL code para po maibigay na sa kanya. Siguro hindi naman po magtatagal ng 1 linggo, makukuha niya po agad yan. Ayun. Maraming salamat Sir Rex, Sir Alvin Martinez, ang Supervising Political Affairs Officer ng Ako Bicol Party List. Mabuhay ka, Sir Rex. Yes po, mabuhay din po kayo. Maraming salamat po. Yan, balikan natin partner si Tatay Roden. Tatay Roden! Po. Opo, narinig niyo po si Sir Alvin ng Ako Bicol Party List. Wala na po kayong aalalahanin. Sagot na po ng Ako Bicol Party List itong hiningi niyo pong tulong. Opo, sir, narinig ko po. Maraming pong salamat sa tulong na ibibigay ng Ako Bicol Party List. Ayun. So, kahit medyo choppy si Tatay, pero naiintindihan natin, partner, laki yung pasasalamat ni Tatay Roden. Tatay Roden, maraming salamat din po sa inyo at hiling po namin, panalangin namin na gumaling na po kayo at para naman po ay yung pag-aasikaso po sa pamilya mo na hindi nyo na po nagagawa dahil sakit po ninyo ay manumbalik na po. Maraming salamat, Tatay Roden. Opo, ma'am, magpapasalamat din po ako sa programang Tabang Ora mismo ninyo. Maraming salamat po, ma'am. Ayun. You're welcome, Tatay Roden. At sa pagbabalik ng Tabang Ora mismo, isang mister aksidenteng tumilapon sa kabaan ng Ortigas matapos mabangga ng sasakyan. Ang kanyang alalahanin ngayon ay ang operasyong kinakailangan isagawa sa napuruhang kanang siko nito. Ang ating Ora mismong pagtugon. Abangan. Kaya huwag kayong bibitaw mga ka-aksyon at magbabalik pa ang Tabang Ora mismo. Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Inot sa Gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po arag po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Hindi rin nagpahuli sa pagtugon sa mga pangailangan ng ating mga healthcare workers at mga frontliners. Sa simula pa lang nitong pandemya, hanggang sa ngayon, walang humpayang pagtulong.
ay nagpapasalamat po ako sa pagtaunin tabang hali sa ako Bicol Party List. Papasalamat kong dakula sa duwang congressman. Tayo nakakatabang sa muya sa gabi. Maaasahan. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Misibis Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Misibis Bay Resort, your tropical island getaway. Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Dakulaon ng pagpapasalamat niya mo dahil may kamalilingan habang kami nabubuhay. Dakulaon nining tabang para sa gabos na tao digdi. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Nagbabalik ang tabang ora mismo at mula pa rin sa ating satellite office sa Kongreso. Makakausap naman natin ngayon si Ana Marie Santos Ocado at ang kanyang hinaing ay para sa kanyang mister na aksidenteng tumilapon sa kabaan ng Ortigas matapos itong mabangga ng isang sasakyan. Ang panawagan ni Ana, panoorin po natin ito. Ako po si Ana Marie Ocado, ng pusong lumalapit sa inyong butihing tanggapan. Ako Bicol Party List para po sa operasyon ng aking asawa na kailangan po malagyan siya ng bakal sa kanyang siko. Maraming salamat po. Naway matulungan niyo po ako Bicol Party List. At para sa detalye, makakausap natin si Ana. Ana, magandang hapon po. Magandang hapon din po. Opo. Ana, pwede po paayos ng signal? Medyo choppy-choppy po kayo. Hello, ma'am. Ayun. Okay na po ba? Opo, okay na po, Ana. Opo. Ana, kumusta po yung sitwasyon ngayon ng iyo pong mister? Ma'am, naglilikom pa po, naglalakad po ako ng hindi po ako ng tulong para po sa operasyon ng asawa ko, ma'am, para sa bakal po, ma'am, nilalagay sa siko. Opo. Pero base po sa doktor, ano po yung lagay ng siko po niya? Kailangan daw po operahan, ma'am, eh. Kasi nung unang initial po na x-ray, ma'am, nung na-accident siya, sabi po, ma'am, nadurog daw po yung gitnang butong siko. Yung parang half moon daw po yun ata. Nadurog daw po? Kailangan x-ray. May durog daw po. So, kailangan po daw bakalan. Kasi hindi na po ma-straight ng asawa ko yung braso na po. So, kailangan lagyan ng bakal. Opo. So, pwede niyo po bang maikwento sa amin, paano po nangyari itong aksidente? Galing po sa trabaho yung asawa ko, ma'am. Pauwi na po siya. Tapos nasa kaban po ng EDSA, na may white plains po, banda. Nung tumamaneho po siya ng motor niya, tapos sabi niya, bigla po siyang binangga ng isang kotse. Tapos tumilapon po siya. Tapos may tumawag sabi ng araw na yun na gamit yung cellphone niya, pero hindi siya sabi na accident daw po siya. Tapos yun, dinala po siya sa Quirino, ma'am. Doon po na po siya mga pinuntahan. Okay. Ano po yung trabaho ni Mr. Nay?
Security guard po, ma'am. Panggabi po siya nung araw na yun. Opo, security guard. So galing po siya sa duty. Opo. Opo. Opo, magandang hapon, Nanay Ana, no? Opo. Opo. Good afternoon po. Opo, regarding naman dito sa sinasabi po ninyo na kotse na bumangga po sa asawa po ninyo, ito po ba ay nahabol o humarap lamang po ba sa itong nakabangga po sa inyo? Nakita po kami sa station kasi kinuha po ako ng pulis dun sa ospital. Kasi mag-uusap daw po kami dun sa sa police station po. Opo. Ang sabi naman po nila, natutulong po sila. Tapos po, nung nasa ER na po kami, nasa ospital po kami, nag-send naman po sila ng pera para dun sa bill po ng ospital. Tapos sabi po, na lang daw po sa insurance nila. Opo, pero yung ibinigay na tulong nitong nakabangga ay sumapat naman po ba ito? Opo, nagbigay po siya nung araw na yun, nagbigay po ng 6.5. Nag-Gcash po siya ng 6.5. Pero ngayon, Nanay, dahil sa lumapit po kayo sa aming program, ay sinasabi na kulang pa talaga itong kinakailangan nyo regarding dito sa magiging operasyon po nitong asawa po ninyo. Opo, sir. Opo. Ano yung pinakakailangan nyo po kung bakit lumapit po kayo sa Ako Bicol at sa aming program? Kasi po, sir, yung quotation po ng mga sir, 150 po, sir. Nalilikom po pa lang po, sir, per sir. Okay. So, ibig sabihin po, Nanay, kulang pa po yung nalilikom po ninyo para sa operasyon ni Mister. Opo, ma'am. Kaya naglalapit po ako sa mga government po. At ito po yung nuna ko po yung kakapitol po. Opo. Nanay, makinig po kayo para po sa ora mismong pagtugon sa inyo pong problema. Nasa kabilang linya na po ng ating telepono. Balikan natin si Sir Alvin Martinez, ang Supervising Political Affairs Officer ng Ako Bicol Party List. Sa muli, magandang hapon, Sir Alvin. Yes, magandang hapon po ulit, Ma'am Remy. Opo. Sir Alvin, mula po sa mga libreng serbisyo ng Ako Bicol Party List, ano pa po ang maaring matanggap na tulong nila Ana at kanyang mister na kailangan po ng pambayad po sa operasyon dahil po kinakailangan daw pong malagyan ng bakal itong siko po ni mister? Opo, tulad po ng na kadalasan at madalas po natin ginagawa ng Ako Bicol Party List po, tayo po ay kilala po sa pagtulong, lalo-lalo na sa tulong medical po ng ating mga kababayan, yung kay patient Expedito Ocado Jr. po na nakita po natin sa ating record na siya po ay may fracture at nangangailangan po na maayos yan doon po sa Quirino Memorial Medical Center. Tama po ba, Ma'am Remy? Opo. Opo. Yung hinihiling po ni patient Expedito ay sana po ay madagdagan ng kanyang pambayad po doon sa gagawin po yata doon sa kanyang fracture ito po ang maiaambag po na Ako Bicol Party List ay guarantee letter worth 100,000 po pandagdag. Ayun, worth 100,000. Balikan ko muna, Sir Alvin, ito pong si Nanay. Opo, nababanggit mo kanina ilan pa po yung kulang? 100 po. Ayun. So, dahil sa kulang pa po kayo ng 100,000 para magawa na po itong operasyon ni Mister, eto po yung ambag ng Ako Bicol Party List, kabuuang 100,000 po para naman po wala na po kayong aalalahanin pa. Maraming salamat po, ma'am. Opo, balikan ko ulit si Sir Alvin. Sir Alvin! Yes, ma'am. Ano na lang po yung gagawin? Itanong ko na partner, alam po ito yung tanong mo din na susunod. Ano pa po yung prosesong kakailanganin para po or gagawin po ni Nanay para matanggap na po itong tulong mula po sa Ako Bicol Party List? Yes, Ma'am Remy, ang Ako Bicol Party List po ay ayaw po natin pahihirapan ng ating mga kababayan, lalo-lalo na sila na mayroong karamdaman. Kung kaya po, tatawagan na lang po siya ng Ako Bicol Party List sa staff po natin and coordinators. Hihintayin na lang po niya yung pag-release po ng guarantee letter na magmumula po yan sa Department of Health. Pag yan po ay natanggap na natin, ora mismo po, tatawagan po si Nanay para kay Tatay Expedito po. Basta
mag-iwan po sila ng contact number. Siguraduhin pong mag-iwan po sila ng contact number para madali po silang tawagan. Ora mismo po yan pag natanggap natin ng guarantee letter. Ayun. So, Sir Alvin, before po namin kayo bitawan, para sa ating mga kababayan, especially dyan po sa NCR, ano po yung mensahe na maaari nyong ibigay po? Ano yung mga program na pwedeng asahan po mula sa serbisyo ng Ako Bicol Party List? Yes sir, yes sir. Tulad po ng sinabi ko po dati, ang Ako Bicol Party List po ay kilala, hindi lang po sa Bicol, kilala rin po siya sa NCR na number 1 pong magbigay ng tulong medikal or medical assistance sa ating mga kababayan. Ulitin ko po, hindi lang po Bicolano po ang nagka-qualify dito, kundi po basta Pilipino po at kahit sino ay pwede pong mag-avail po ng medical assistance mula po sa Ako Bicol Party List. Inaanyayahan po natin lahat po ng kababayan natin na nakakaranas po ng karamdaman at nais pong humingi ng tulong. Tuwing Lunes po, meron po dito sa aming tanggapan, may People's Day po tayo every Monday. Magsisimula po yan ng alas 8 ng umaga hanggang alas 12 po ng tanghali dito po sa North Gate po sa Congress, Batasang Pambansa, Quezon City. Mangyari lamang po, pumunta kayo ng alas 8 hanggang alas 12 po. Huwag pong kalimutan na magdala po kayo ng mga requirements po. Alam naman po ninyo yung requirements po. Simpleng requirements po, ID, valid ID, medical certificate or medical abstract, at saka po yung hospital billing kung sila po na-confine na. At kung may procedure naman pong gagawin, laboratory, at x-ray, at etc., yan po ay humingi lang po ng hospital quotation po kung saan po sila nagpapagamot upang madali pong ma-assess ng ating mga coordinators. Simpleng-simple lang po, wala pong original po kami hihingi na kopya, mas gusto po namin photocopy para magamit po nila yung original nila sa ibang ahensya din. Opo. At ito po ay libre, wala pong bayad. Yes po, yan po pinaka-importante sir. Buti na paalala ninyo, Ako Bicol Party List po, simulat sa pool, hindi humihingi ng kahit anong kapalit. Wala hong regalo, at kahit sa lapi, hindi po tayo humingi. Ito po'y purong serbisyo publiko mula po sa Ako Bicol Party List. Opo, Maraming salamat yun. Ayan, maraming salamat po Sir Alvin Martinez, ang Maraming Supervising salamat po, Political ma'am, and Affairs. sir, at sa Tabang Ora mismo, maraming salamat po. Opo. Yun. Malinaw yung partner, walang hinging kapalit, Walang regalo bayad. at ano pa man na alaga nakapalit ang serbisyo ng Ako Bicol Party List. Mabuhay ka, Sir Alvin Martinez. Balikan natin si Nanay Ana. Opo, ano po yung masasabi niyo, Nanay? Dahil sinagot na po ng Ako Bicol Party List, ito pong para po sa operasyon ng inyo pong asawa. Thank you, Lord. Maraming salamat po sa Ako Bicol Party List. Mabuhay po kayo. More power po. Maraming salamat po, Nanay Ana. At opo, maraming salamat sa inyo pong tiwala at patuloy nyo lang pong alagaan si Mister dahil pag yan po ay lumakas na, makakabalik na po yan sa kanyang trabaho at magagampanan niya din yung kanyang trabaho para sa inyong pamilya. Maraming salamat po, Nanay. Opo, thank you po. At yan mga kaaksyon, ang problema at alalahaning ating ora mismong tinugunan at binigyang aksyon ngayong hapon. Para sa mga nagnanais na humingi ng tulong sa aming programa, panoorin po natin ito. Sa may mga problemang legal at medikal na nais humingi ng tulong sa ating programa, maaari po kayong magsadya sa aming tanggapan sa ground floor Embarcadero de Legazpi, Victory Village, Legazpi City. Bukas po ang aming tanggapan mula Lunes hanggang Sabado, alas 8 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Sa mga nasa Metro Manila naman po at kalapit na lugar, maaari po kayong humingi ng tulong sa Action Cost Center sa North Wing ng Batasang Pambansa. Magpunta lamang po kayo tuwing araw ng Lunes alas 8 ng umaga hanggang alauna ng hapon. Maaari na rin po kayong magtungo sa Tabang Ora mismo Satellite Office sa Camarines Norte sa Provincial Capitol Building, Barangay 3, Daet, Camarines Norte. At para naman sa mga taga Camarines Sur, maaari na rin kayong dumulog sa Zone 2, Tagungtong, Goa, Camarines Sur. Bukas po ang aming tanggapan mula Lunes hanggang Biyernes, alas 8 ng umaga hanggang alas 4 ng hapon. Maaari din kayo magpadala ng mensahe sa aming official Facebook page na Tabang Ora mismo. Kahit anong reklamo ay amin pong tinatanggap. Huwag niyo rin pong kalimutang i-follow ang aming mga official social media account sa aming Facebook account, YouTube at TikTok account.
Tabang Ora mismo. Aksyon ko patuloy na magsisilbi. Aksyon ko sa mga nangangailangan. At eto mga ka-aksyon, ang bilis ng panahon. 73 days na lang at papalapit na ang Pasko. Yan, Merry Christmas in advance mga ka-aksyon. 73 days to go na lang at Pasko na. At hanggang bukas mga ka-aksyon, sama-sama pa rin nating aksyonan ang mga problemang medikal at legal. Ako po, si Nomer Corporal. Ito ang programang May Paninindigan, tutugon sa inyong pangangailangan. Ako naman po, si Remy Araneta Mendones. Magandang hapon at salamat. Ito ang Tabang Ora mismo. Aksyon ko sa mga nangangailangan. Aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Aksyon ko patuloy na magsisilbi. Aksyon ko sa mga nangangailangan. Aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Aksyon ko patuloy na magsisilbi. Isang masipag na pilantropo. Sa hirap at ginawa kasama mo. Malapit ang puso sa mga natutulungan. May aksyon lagi sa nangangailangan ng